and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Lapwat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong ewasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumisingking katutuan. Uling abak na balen. Abak na balen! At 3 na po ng Setyembre, gising Pilipinas. Hello! Hi! Kumusta po yung ating pong mga kababayan na ito, binabagyo? Nasaan ba yung pamaskong tigtig mo dyan, Lolo Ray? Para at least kahit tayo binabagyo. Makangiti nga makangiti lang yung ating mga followers. Malaking bagay. Kahit gaano katindi itong pinagdadaanan ng ating pong bansa. Kasabay ho nitong, pananalasa ho ng bagyo, ito ho kasing ating pong timeline, yung pong mga netizen natin, napupuno yung kanilang, timeline ng iba't iba hong, trahedya ho, mula ho sa pagragasa ho ng baha, hanggang dyan ho sa pamimerwisyo nitong bagyong Enteng, Nasa kasalukuyan, mga kaibigan, kayo pong mga nanonood ho sa amin, andyan na yan sa area ng Ilocos Norte. Ayun. Ngumiti ka muna, ate, kuya. Kumusta ba yung salubong mo ngayong bare months? Ayan. At dun ho sa mga nakikinig ho sa amin, maagang serbisyo publiko, makilabas ko po ka rin katamong malugod ka rin katamong amano, managalog ya pa Paulo G. Uling ini pong kapamerwiswa na po ng bagyo, yung pong pananalasa ng bagyo, talagang napakalawak. No? Sipin mo, paring Art, yung area ng evacuation center na yan pinaka-safe dyan sa Cavite. Bacoor, Cavite. Nakita mo yung mga larawan na pati yung mga tent nila pinasok yung evacuation center. Talaga pong ibang klase na yung mga nararanasan nating pag-ulan. Shoutout dyan ho sa mga followers ho namin sa area ho ng Marilao, Bulacan. Nakita din ho ng news team kung gaano ho katindi yung baha na nanalasa ho dyan ho sa area ho ng Bulacan. At dun ho sa mga nakakapakinig ho sa atin, ngayon pong araw ho ng Martes, marami hong probinsya dito ho sa ating pong bansa ang nagsuspinde ng pasok sa eskwela. At maaga pa lang, sabi ng Pangulo, bago matulog, tiyak maaliwalas na ang pakiramdam na hindi ho kayo mapapasubo, maiipit sa kalsada dahil dito ho sa malalakas na pag-ulan. Kahit sabihin na ho natin na umuusad na papalayo ito pong bagyong Enteng, pero yung pa rin pong lakas na mga pag-ulan kaninang umaga, Ash. Yung shoutout dyan sa ating mga kababayan sa Olongapo, dyan ho sa area ng Zambales, pumalo ho sa kategoryang red warning, rainfall warning. Ito hong lalawigan ho ng Zambales. Na ang ibig sabihin niyan, paring Art, talagang intense ho yung pag-ulan. At shoutout dito ho sa ating pong mga mabubuting puso, gustong tumulong. Lalo-lalo na sa mga kababayan ho natin dyan ho sa Rizal. Hindi lang ho baha, hindi lang flash flood ang tumama ho sa kanila, maging landslide, di ba? Dyan ho sa area ho ng Antipolo, katakot-takot mga kaibigan ng ating pong nakita sa mga eksena na nakuhanan ho ng mga netizen. Napakadali hong magbalita ho ngayon. Kaya yung ating mga followers sa CLTV 36 na nagpapaabot ho ng mga video, kahapon, alam natin, tutok ang mga otoridad, partikular na ito hong mga lokal na pamahalan, sa pag-rescue, paring Art. Ngayon naman, assessment tayo kung gaano kalaki yung tama ho nitong bagyo sa ating pong ayan, bukas na industriya, gaya ho dito sa Central Luzon, marami po tayong agricultural land. At kung pag-uusapan ho natin, mga kaibigan, ito hong usapin naman ho ng pagragasa ng baha sa Central Luzon. Ayan, nakagising ng umagang-umaga, kanina pa, nagmo-monitor si Kuyang Hilton Hernando, ang ating ekspertong totoo kapag pinag-uusapan ho natin ito hong usad ng tubig mula ho sa itaas, at ang binabantayan ho niya itong Pampanga River dahil may nakikita, slightly pa lang ho yung monitoring ho nila na may pagtaas ng tubig. Kuya Hilton, bumati ka muna sa ating mga followers dito sa ating morning show. Kumusta po yung inyong pagbabantay dito sa Pampanga River?
Unang-una po, magandang umaga, Sir Pao. At binabati ko lahat ng mga nakikinig at isang makulimlim na araw ngayon sa kanilang lahat. Yes, sir. Sa kasalukuyan, unti-unti ngayong nakikita namin yung pagtaas ng mga kailugan natin, no? Yung minomonitor nating tributaries and main Pampanga River. Simula kahapon ay nagpakita na siya ng paunti-unting paglaki. So, inaasahan namin ito magpapatuloy hanggang ngayong buong araw, hanggang bukas, at maaaring tumagal ito ng buong linggo. Sa inyong monitoring, Kuyang Hilton, anong portion ng ilog yung medyo nakitaan na natin ng pagtaas? Well, sa ngayon, naka-3 na yung lugar namin na above alert. Tapos may isa nang nasa above alarm. So, eto yung above alert namin, yung Saragosa, San Isidro, at yung Candaba. At kasalukuyan naman, yung sa Arayat ay nasa above alarm water level na siya. Si Kuya Daniel Ombina na taga Candaba, Pampanga, ang monitoring daw talaga nila, Kuyang Hilton, mabilis yung pagtaas ng tubig, no? At nauunawaan natin, mga kaibigan, kayo po mga nanonood ho sa amin, ang tubig hindi lang ho galing dito sa porsyon ng Nueva Ecija. Meron din hong tubig mula ho dyan naman sa area ho ng Bulacan. At ang buti ho naman, mga kaibigan, dito ho sa ating latest report na natatanggap sa Pag-asa, pinahina ho, humina yung bagyong Enteng kapag, Kuya Hilton, pagka talaga tumama dito sa Sierra Madre, itong kabuntukan ng Sierra Madre, hihina at hihina ang bagyo, no? Tama po yun. Oo, kasi may, kumbaga, sasabihin natin, may friction na no? Sir Pao. At dito sa ating mga taga-subaybay, nakita nila yung pananalasa dyan sa Rizal. At Paulo G, sabi nitong ating mga followers sa atin, yung tubig, kulay putik. Nangangahulugan talaga na may problema tayo sa itaas na bahagi. At malakas ang naging pag-ulan dyan sa kabundukan. Kayo po, anong obserbasyon nyo ho dito sa naging pananalasa ng bagyong Enteng? Well, ang isang kagandahan yan, hindi naman masyadong naka-apekto yan dito sa Pampanga River Basin natin. Subalit yung habagat naman ang rumagasa rito sa atin. Yung mga pag-ulan simula kahapon na nagsimula ito doon sa may portion ng Nueva Ecija. Well, meron na rin dagdag doon si Enteng, kasi dumaan siya dito sa may portion ng Northern Aurora. So, yun yung nakitaan namin, at ganun din, medyo kulay brown din yung tubig dahil bigla nga naman yung mga pagdating ng tubig. Subalit, naasahan namin ito talaga, Sir Paulo. Kuyang Hilton, itong karanasan natin, ang pag-agos ng tubig mula sa itaas, sakaling magtuloy-tuloy, wag naman sana, magtuloy-tuloy itong malaking volume ng tubig ulan, mga ilang oras bago mararamdaman dyan sa mga mabababang lugar o low stream nitong Pampanga River? Yung pong dito sa may Candaba, kasi sa ngayon nasa above alert na siya, malamang aabutin na ito ng alarm kung hindi mamayang gabi, bukas ng umaga. At maaari din itong umabot ng critical level kung hindi bukas ng gabi or baka umaga rin ng Huwebes. So, yan po yung isang critical area natin na kapag umabot na ng critical level yung Candaba, may mga portions na dyan na hindi na madadaanan ng mga sasakyan, gagaya nung Candaba to San Miguel Road at saka yung Candaba to Baliwag Road. So, yun po yung isang tinitignan namin ngayon. Alam niyo, Kuya Hilton, nito nakalipas na araw, tayo nakipaghuntahan dito sa DPW, sa kanilang tanggapan, itong UPMO, at napag-uusapan yung development, itong rehabilitasyon sa Pampanga River. Isa ho dyan sa kanilang tinatarget, magkaroon talaga ng dike. Nasa 230 kilometers ho yung target. So far, 15 kilometers pa lang doon sa bukana mismo ng Pampanga Bay. So far ba dito sa usapin nitong rehabilitasyon na Kuyang Hilton, gaano kalaking bagay kung sakaling yaan ay magkaroon ng dike? At sa estado ba ngayon ng Pampanga River, paano yung overflow nito? Talagang malaki ba yung mga komunidad na apektado kapag namamaga yung tubig dyan sa ilog, ika?
Yes, Sir Pao, no? Ganito yan eh. Malaking bagay yan, ano? Pero yan yung tinatawag natin mga structural measures. Pero kahit na anong gawin natin, yan yung mga immediate, immediate solution. Well, pwede siguro yung humawak ng baha na yung sinasabi nating once in 20 years or once in 50 years. Pero ang limitasyon yan, hindi naman po tataas ang dike habang lumalaki din ang tubig. So may mga limitasyon din yan. Pangalawa, hindi naman ho tayo gagawa siguro ng dike na 10-story high. Kasi pag ganun din ng ginawa natin, inubos na natin ang pera ng bayan yan. Para lang sa isang baha na maaaring mangyari ng isang beses sa talambuhay mo. So, I guess kailangan natin din ng economic kumbaga yung pagpapapantay-pantay, hindi basta-basta lang maglagay ng ganyan. Pag-aralan din natin ng maayos. Pero malaking bagay yan, nakakatulong lahat yan dun sa impact ng pagbabaha, Sir Paulo. Ayun. At dito ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, ito hong pagbaha na ating pong nararanasan sa Central Luzon, kahit papano, hindi ho ganun kataas ho yung tubig. Kayo po, meron na ho ba kayong na-monitor? Meron na ho ba kayong datos? Gaano yung mga initial ho na amount ng rainfall na bumagsak naman ho dito sa inyong, sa ating pong nasasakupan na minomonitor ho ninyo? Yes, sir. Saka mula kahapon, may mga more than almost 200 millimeters yung nakuha namin dito sa may portion ng Gabaldon, no? Pero hindi naman yung biglaan. That is, kung sasabihin natin, nagmula pa yun nung Linggo hanggang Lunes. So, patuloy pa rin, may mga pagulan. Kaya, yun lang, isang stasyon lang yung sinabi ko, ay malalaman mo na kung gaano karami na yung tubig na nanggagaling ngayon dun sa taas, Sir Paulo. Malaki po ba yung tsansa na kapag sa galaw ho ng bagyo at nakikita hong kaulapan, na hinahatak ho kasi mga kaibigan, yung habagat At kapag yung habagat na yan, hindi hindi tuloy-tuloy ho, mga kaibigan, asahan nyo na yung pong malakas na pag-ulan. Kasi yung ilan po nating mga kababayan, may mga portion ho kasi dito sa Central Luzon na nakikita nila, maaliwalas na panahon, okay na nito. Maigi po mga kaibigan, maintindihan ho ninyo na hindi lang ho yung mata ng bagyo ang ating pong binabantayan nito, kundi yung pong habagat na meron pong pag-ulan. Isipin nyo, kaninang umaga, Kuya Hilton, ang report ng Pag-asa, meron sumailalim sa red, kategoryang red alert, dito ho sa rainfall advisory ng Pag-asa. Ang ibig sabihin ho nun, mga kaibigan, talagang malakas ho yung pag-ulan. Dito ho sa inyong namomonitor, malaki pa po ba yung chance na ito hong pagbaha sa mga low-lying area ng Pampanga, mararanasan itong susunod ho na oras? Oo, ganito yun, Sir Paulo. Actually, merong yung advisory natin kagabi, nakikita na hanggang Huwebes, meron pa tayong moderate to heavy rains, particular dito sa bahagi ng Central Luzon, yung Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, at malalakas na pag-ulan dito naman sa may Zambales at Bataan. So, yung mga bagay na ganun ay makakapagdala pa rin ng paglaki ng tubig natin dito sa Ilugan at saka yung mga lugar na binabaha na. So, I guess, pinakamaganda niyan is ngayon pa lang, pinaghahanda na rin natin yung ating mga kababayan na to expect na rin na may mga pagbaha, na kahit sabihin natin, wag naman sana yung matataas na baha. Magkakaroon pa rin po tayo ng mga pagbaha na sana manageable naman. Maraming salamat, Kuya Hilton, sa pagsagot niyo ho sa tawag ho namin at malaking bagay ito hong serbisyo publiko na naibibigay ho natin sa ating pong mga kababayan dito ho sa low-lying area, lalo na ho dyan ho sa Pampanga 4th District at dyan ho sa mga bababang lugar sa area ho ng Bulacan, lalo na dyan sa Hagonoy, Paumbong, saan pa ba paring Art? Talagang pagka lumalakas ho ang ulan, diyan ho may baha at ultimo high tide, binabaha din ho yung mga malapit dito ho sa Manila Cove kung tawagin. Hanggang sa muli, Kuya Hilton, at mabuhay ka. Maraming salamat, Sir Paulo, at maraming salamat din sa lahat ng mga nakikinig sa atin. Gandang umaga sa inyo. Ayun, mga kaibigan, at isa rin ho dito sa ating pong binabantayan, serbisyo publiko, yung pong mga flights
na suspended ngayon pong araw ho na to. Dito ho sa ating pong monitoring mga kaibigan. Ayan, abiso ho dito ho sa mga nagtutungo diyan ho sa mga paliparan. Ito hong Philippine Airlines ngayon pong araw ho na to kaninang 1:45 AM, September 3, kakaluguran. Reda pong ating pong flight, kaya ni pong Philippine Airlines. Dito hong Philippine Airlines, Manila, Basco, Manila, at ito pong Manila, Lawag, Manila. At gayon na rin itong, banggitin na natin yung eksaktong flight number, PR 2932-2933, Manila, Basco, PR 2196-2197, Manila, Lawag, Manila. At gayon na rin po itong 5J404405 Manila, Lawag, Manila. Dahil ito hong bagyong Enteng natin pong binabantayan ngayon, nandyan ho sa area ng Ilocos Norte. Marami pa po kaming serbisyo publiko, balitang balita, kaugnay pa rin ho dito ho sa pananalasa ng bagyong Enteng sa aming pagbabalik. Abak na Malen, shout out! Dito ho sa ating mong mga suki na maaga pa lang ay nagpapadala ho ng kanilang mensahe at nagpapadala rin ho ng mga larawan, video sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Dito ho sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Si Kuyang Benji Dizon, ayun, nagpapadala sa atin ng malaking puso at saka star sa ating pong streaming sa FB at gayon na rin po si Kuyang Daniel Ombina. Ayan, shout out dito ho sa ating pong
mga netizen tulad ni Presi Maniago, Kuyang Henry, may pabak si Evol Maon, dapat po lagi silang nagde-dredging para lumalim at mawala ho daw yung tubig. Putik, dyan sa ibaba. Opo, pagka binabaha ho tayo ngayon, lalo na kapag humupa na baha. Hindi lang ho yung pahirapan sa pagbubuhat ng mga gamit ho ninyo yung paglilinis. Kumaring Ash, dahil yung putik mga kaibigan, napakahirap pong tanggalin yan. Tapos tibayin din nila yung semento na ginagawa nilang creek wall, sabi noon ho ni Evol Maun. Joel Stephen Manalo, shout out. At Kuya George Gonzales, maya pa bakya ka. Training kay Katamon Talatuki, Kuya Andy. Anong almusal ni Paulo G ngayon? Anong masarap na merienda pagka ganito, paring Art? No, di ba yung arroz caldo? The best yan sa Susie's Cuisine. Choy-choy. Dapat yung ating almusal, pasalubong, kahit saan ka pa pumunta, talagang hahanap-hanapin mo itang Kapampangan. Uling kenta mo magaling. At reta mo naman pong manalbeke kami, nano pong manyaman na almusal ngeni, RMM Meat Shop, Kakaluguran. Yung pong mga produkto ho dito, mula ho dun ho sa kanilang mga processed meat, naman panalong-panalo. Pakita mo nga, Diyos, kung gaano kasarap yung ating mga yung mga ayan, naghahanap na ho ng Noche Buena. The best po ang kanilang ham. Ayan bear season na nga naman. At yung po mga, masakit lang pong i-please kayong pamangan. Siguraduhan nyo po na inke kayo pong serve, lalo na po ngayon pong holiday season, RMM Meat Shop. Meron ho sila pong 20 store dito ho sa ating pong bansa. Na opo, mga kaibigan, kung pag-uusapan naman ho yung kanilang food handling, naman, premyado ang kanila hong mga pasilidad. Shoutout kay ating Rizalyn. Baka naman. Abak na balen. Christine Adriano. Ayan, ating po bang Office San Fernando. Ngara kaya katamo, alala pong announcement na sinuspendide po ining ini pong obra po ng puking gobyerno. Lay Malyari from Manibawg Libutad, oreni na retang kay katamo suki at antenda nung nanularening serbisyo publikong bibiyeta mo karela Diyos kareta pong milalako power, pablasa po napon kasi atin niyang kayabe hangin. At ini pong bagyong enteng, penandaman dyan mo naman po rin kaya katamong kabalen kaya ni po Pampanga. Anya po reta pong aliwan lugar, ating pong power interruption. O reta pong talatukimi na magbansyo po ka rin pong mapaling balita, umpisan tane. Ini pong kaya katamong headlines ngayon September 3. Abak na balen. Restoration Garem Pumping Station at Paamangawang Bayong Floodway, susubong na ning Kapitolyo. Pampanga River, mababone agpangking San Miguel Corporation na magsagawang dredging. Abak na! Nabalen! Abak na! Dike system sa Pampanga River, nasa 15 km pa lamang, phase 2 ng Pampanga Delta, tinutulak ng DPWH. Ukmo! Publiko, pinag-iingat sa leptospirosis na pwedeng makakuha sa paglusong sa baha. Abak na balen! Abak na! Line mining Pelco 3, Meteya kaya niningoy ni po, pauli na po ng panga, kuryente. Abak na! Abak na balen! Abak na! Nasa digital na ho kami mga kaibigan at doon ho sa mga nakikinig ho sa amin para updated ho kayo sa mga maiinit na balita sa Central Luzon. Maaari po ninyong i-like ang aming pong mga Facebook account o ito ho ang aming pong Facebook account, CLTV36 News at CLTV36. Gayon na rin ho sa aming pong ilang pong social media channel. Narito na ho ang detalye ng mga maiinit na balitang Central Luzon. Kaya ni po kaya Katamo, Pampanga. Susubong na po ning provincial government na po ning Pampanga ing paamanigaral keng restoration daring pumping station keng probinsya at ing pamagdagdag pong floodway outlet antimong solusyon king albuk king San Fernando. Agpangpukang Governor Dennis Delta Pineda sasapat deng existing drainage system
ning San Fernando, king volume ning Danum, Amanibat Angeles City. King emergency meeting pepayaos na po ning Kapitolyo na pumpuyan Lunes, September 2. Sinabi na po ning Pampanga 1st District Engineering Office Antiyamong Catch Basin ing Lasatin Boulevard at Jasa. Anya mabagal ya kanung kumati ing Albuketi. Mumunikala na naman pong Governor Delta. Abiyayan niya ing sapa magumpisa king Barangay San Juan hanggang king Gugu River, king Bakulod papuntang 3rd River ang metong kareng floodways papalwal na puning Manila Bay. Kailangan hong long-term plan talaga. Kailangan din hong bigyan ng funding para mabigyan ho natin itong solusyon itong mga problema na to paunti-unti. At nakita natin yung volume na nanggagaling ng Angeles, Magliman, ng mga na river, papasok dito sa Cabalantian. So, right now, umiikot pa to, pupunta pa ng Santo Tomas, bayan ng Santo Tomas. So, nag-propose po ako na kung pwedeng idiretso na natin to ng Gugu River at pump station na kung gagawin natin doon. Buhayin natin yung talagang river, creek na existing po noon pa na takpan na ho ng lahar. So, we're planning na buhayin ho to, tapos pump system going to Gugu. Para yung tubig ng portion na yan, hindi na ho pumunta ng Santo Tomas. Yapin po yung meto karempong sisilipan na po ng provincial government na po ng Pampanga kakaluguran nung no karin la po retan dati ng floodway o dalana na po ng Danum papalwal po kini pong 3rd River at metong po karening karelang buring busni reta pong dati ng dalana na ng Danum reta pong creek apo muna pong makasawp kanong maragul itang masikan a pumping station bangka nitang eya mo po metong ing outlet pababa o ini pong downfall nadala na po ning Danum kini pong area na po ning San Felipe papunta po king Pederosa nayapin po ining kukulkulan daking kasalungsungan o pakiramdaman tayo po ining amano naman pong Assistant Regional Director Melquiades Santo Domingo ng Department of Public Works and Highways Region 3. Dredging, dyan ho sa area ho naman, ito hong stretch ng Pampanga River. Mga kaibigan, isa rin ho sa mahalagang nai-agenda ho kahapon itong Pampanga River. Na anong estado ho nito? Lalong-lalo na dyan ho sa bukana ng Pampanga Bay. As nagmepa ka ko, Diyos. Baka nita retang kakatamon talatuki. Apakintin dyan deng masalese. Nanoy nga manwanta mo. Kasi po napon, kaya po Kapitolyo, atin niya pong report, ini pong San Miguel Corporation, na last year mo po, kaya pong karelang pamagkusa na ini pong, kaya katamo pong Pampanga River, makabaya po ini. Isa ho ito sa pinakamahabang river system dito ho sa Luzon Island. At ang kanila hong ginagawa ho ngayon, mga kaibigan, ay ang pagdedredge, paghuhukay ho dito ho sa bukana ho ng Manila Bay para mapabilis ho yung agos. Nga lamang, Kabayang Art, ang kanila hong naobserbahan, reta pong netizen na manalbeg kaya katamo kalupa ng Jade Andrew Nehera Yanga. Nano nga pansinan da rin king San Miguel, Lara, mababo po. Mababoya po itang Kembukana at atin niya pong portion, kempong area na po ng 4th District, mababoya ketang nung rin la kumorba yung Danum niya. Kapag kakasakit na kanong lulwal po ing Danum niya, maya mo naman po ing koordinasyon da rin pong LGU. Magumpisa king barangay level. Uli po yung problema nga kakit da, reta pong bale, reta pong infrastruktura na supuking bukana na po ning ilog. Hangga po king 3rd River at ila po nga pansinan na taga ng EPU makasaw
kaya pong free flow na ning danom palwal po king Manila Bay. O hindi po, albentaya po yun yung kanila lang pamag-explica kakaluguran. Okay, balikan tayo po yung balita ngayon. Mahulagaya po yung impormasyon na yan, kakaluguran. Samantala, kareni pa pong babansyon, tamo naman pong impormasyon. Halupa na po ng rehabilitasyon. Keni pong Pampanga River. O, makinig ho kayo. Ito hong Pampanga River, hindi lang ho yung Pampanga ang nakikinabang ho dito. Pati na yung pong Bulacan. Makinig ho kayo dahil ito hong rehabilitasyon, base ho sa DPWH, hanggang sa kasalukuyan, kanila hong ipinoporma yung hong pagpaplano dahil malaki-laki pa, paring Art, itong infrastruktura na kanilang dapat isaayos. Maya-maya, mga kaibigan, atin pong alamin, ito naman hong balita tungkol ho sa dike system sa Pampanga River na nasa 10 kilometro pa lamang ho yung naisaayos. Habang dito ho sa phase 2, nasa 200 kilometers mahigit, mga kaibigan, ang kailangan hong isaayos para ho sa pagdidike. Di balik yan po yung kain programang Abak na Balen!
Abak na balen, abak na. Yun ho mga nakikinig ho sa amin na eto't nagpapadala ho ng mga video na rumaragasa yung tubig. Napakalakas ho ng tubig ng pagragasa dito ho sa Antipolo, mga kaibigan. At dyan ho sa Cainta Rizal, talagang matindi rin ang tama. Ano? Dami hong ayan, mga sasakyan na tumirik at gayon na rin ho yung mga nasurpresa sa laki ho ng tubig na rumaragasa ho sa kanila hong ay sa harapan pa ng bahay. Hindi lang ho sa main road, mga kaibigan. Ano? Ito ho yung epekto ng bagyong Enteng. At dito ho sa mga nakakapakinig ho sa atin, kung dito naman sa Pampanga, ano po ganap? Ngayon pong araw ho na to, nakatakdang, ayun, pabuksan muli ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Ano, kasama ho ang DPWH at gayon na rin ho itong lokal na pamahalaan ng San Fernando. Ito hong area ng Jasa at dyan ho sa MNR, Jose Abad Santos Avenue, dito sa Central Business District ng syudad. At gayon na rin ho itong MNR, mag-umpisa po kening intersection hanggang na po keni pong Joma Perdati, kening St. Dominic. Ito ho ay upang malaman, mga kaibigan, kung silted at gayon na rin ho yung usapin ho ng level ng tubig at sukat ho nito pong drainage outlet kung ito ho ba ay angkop pa, at ano ba yung nagpapasikip dito. At sa pagpapaliwanag naman ho ni Assistant Regional Director Melquiades Santo Domingo, malaking bagay daw ho ito, mga kaibigan, kung sakaling magkakaroon ng assessment upang sa kanila hong pagpaplano ay maisama sa budget ito hong rehabilitasyon sa canal system ng San Fernando. Pakinggan po natin si ARD. Malaki po ang chance nun. Dahil po sa ginagawa natin pag-aaral ngayon, hindi naman talaga tatakbo siya ng pre-flow. So we really need yun sa amount para mapondohan yung ating pumping station na siyang magiging isa sa primary solution para ma-drain natin yung mga tubig papunta sa... Ayun, isa pa rin ho sa amin ang mungkahi ho nila yung pagkakaroon ho ng pumping station para ho mapabilis ho yung paghupa ng tubig mula ho sa Angeles City na bumabagsak dito ho sa kabisera ng Pampanga. Samantala, mga kaibigan, balikan ho natin itong report ho ng San Miguel Corporation na nagsasagawa ho ngayon ng dredging. Paghuhukay upang mapalalim ho, mga kaibigan, itong Pampanga River. At meron ho silang puna, dito pa lang ho sa bukana ho ng ilog, may mabababang porsyon na tinutubuan ho ng bakawan. At sa kanila hong rekomendasyon, mga kaibigan, dito ho sa mga katabing lokal na pamahalaan, partikular na ito hong 4th District, sana mabantayan ho ninyo yung inyong mga mamayan na wag ho silang magtayo ng anumang infrastruktura malapit ho dito sa Pampanga River. Pakinggan ho natin itong kanilang presentasyon. Kahapon ho yan. Pagdating ho dito, mag-ihiwalay dito sa kanina yung nakita niyong tulay, tsaka dito ho. So, kung maalis yung restriction, malaking tulong ho yan, makalabas ho yung tubig, kahit na malakas ho yung ito yung ma-zoom in view from mouth of the river hanggang 5 kilometers. Makikita nyo ho yung mas-zoom in, mas makikita ho natin na talaga hong mababaw ho yung bunganga ng ilog. Makikita nyo ho kulay orange. Kaya kung nalilimit ho yung flow, yan lang ho. Kung 200 meters o 300 meters ho yung ilog, nakakalaki lang ho yung nalalabasan niya. So ang target ho natin is laliman po ito para gumanda ho yung flow ng water. Pati ito, saka yan po. Sa next 5 kilometers ho, hindi naman ho masyado. Kung makikita nyo, generally ho, nasa green na ho siya. At the next 10 to 15 kilometers, kung makikita nyo rin ho, kahit dun sa Panduput Island, malalim na ho siya. No? Ito mukhang dahil nga ron sa tulay, may kulay orange, so nagkakaroon din ng accumulation. Pero kung ma-address mo yan, mamamaximize ho natin yung flow, galing ho rito, dalawa ho yung lalabasan niya. Tapos ito ho, titingnan natin, malaliman pa ho to para dalawa ho yung dadaanan ng ilog sa Panduputan. So initially ho, dun sa first 5 kilometers ho na tinitingnan ho namin,
since malapad ho yung aming target, 100 meters, mas effective ho na yung mga depth lang ho, mga 3 to 4 meters deep. Kasi ang problema ho namin, pag nilalaliman na ng 5 meters, tapos yung iba hindi, nagko-collapse din yung ilog, kaya mas maganda malapad na mga relatively good depth lang, 3.5 to 4 meters. So mga 400,000 cubic meters ho yan, ito ho yung una naming objective. Kasi we believe, pag nagawa ho ito, since yung karamihan naman ho sa taas maluwag, malaking tulong na ho dun sa, at least dun ho sa, kung sakali ho mayroong heavy rainfall, makaya ho yung water ho, yung hydraulic flow ng ulan. Samantala, mga kaibigan, kabilang ho sa kaugnay pa rin hong balita, kabilang ho sa mga pinakababantayan ngayon na mga kinaukulan, ngayon pong tag-ulan, itong level ho ng tubig sa Pampanga River. Ang pag-apaw ho kasi nito, ang karaniwang sanhi ho ng pagbaha sa Barangay San Simon at gayon na rin ho dito ho sa 4th District ng Pampanga. O yun ho, sakop po San Simon ng 4th District at sa mabababang lugar dito ho sa area ho ng Bulacan. Sa exclusive interview mga kaibigan ng CLTV 36 News kay Jerry Fano, ang project manager naman ho ng Unified Project Management Office Flood Management Cluster ng DPWH, ipinaliwanag niyang may mga pagkakataon na hindi kaya ng ilog na i-accommodate ang volume ng tubig na napupunta rito. In short, overloaded daw ang ilog. Po ang existing condition ng Pampanga, though we have, Pampanga is very wide river, and most of it are undike, wala pa pong dike. So pag tumaas ang tubig baha coming from nearby Siha, ito po ay dumidiretso sa Bulacan side at saka sa Pampanga side. Dagdag pa ng eksperto, may pangangailangan para magtayo ng karagdagang dike para makontrol ang daraanan ng tubig. Ano po yung tsura ng mga dikes na gagawin natin? Ito po ang existing na dike ng Pampanga River. But what we can do is to actually widen in some portions na kung saan we can allow room for the river. We allow flood water from the main river to go outside, but it is safe through a main dike. So merong primary and secondary dike. And we allow, because sometimes the concept of room for the river is important because talaga napakalaki ng flood. Ayon ho sa DPWH, ang porsyon pa lamang ng Pampanga River sa Masantol o yung bahagi po ng ilog na nasa bukana ng Manila Bay ang natayuan ho ng dike. Ito yung tinatawag na Pampanga Delta Phase 1 na 15 kilometers lang ho ang haba. So this is actually the roadmap, the overall map of DPWH strategy in addressing flooding in Pampanga. Ito po yung Pampanga Delta Phase 1. Sipin po natin that Pampanga is around 200 kilometers. Ang nagawa po is around 15 kilometers lang. So, from here, and the remaining hindi na po siya dike, ibig sabihin walang dike. So, flood water going, this is the upstream, pababa po ito, papunta ng Manila Bay. From the upstream, flood water just goes anywhere it wants kasi nga, based on the topography, hindi pa po siya dike, wala pa pong diking. Ipinaliwanag ni Fano ang isa sa mga big ticket projects ng Central Luzon Pampanga River Floodway Project. Pampanga Delta Development Phase 2, yung Candaba Swamp po is we will divert the flow. Magkakaroon po rito ng check so that the flood water from Bulacan dadalhin po natin sa Candaba and it will be flowed into Pampanga River. Yung project concept called Central Luzon Pampanga River Floodway Project. This is a big ticket project, a new project that will be constructed from the downstream of Pasak River, Pampanga, going to MacArthur Highway to connect into Abacan River and Rio Chico. The idea here is hindi na po natin patandaanin yung Abacan River and Rio Chico River to go into Pampanga River. We'll make a new river system, and this is the ambitious Pampanga Delta Central Luzon Pampanga River Floodway Project. Abak na balen! Yan ho ang pagbabantay ho natin mga kaibigan sa istruktura na kanila hong itunutulak para
ma-rehabilitate ito hong ating pong major river channel dito sa Central Luzon. Sa iba pong mga maiinit na balita, mga kaibigan, mag-iingat po kayo. Hindi lang dito sa leptospirosis, kundi sa iba't ibang uri ng sakit na kapag tag-ulan, ito tumatama ho sa kalusugan ho ng marami po sa atin. Ayan, nagpaalala ho ang Department of Health o DOH sa banta naman ho ng leptospirosis mula ho sa baha. Ngayong malakas ho ang ulan dala ho ng bagyong Enteng. Ayon ho sa Public Health Advisory na inilabas lang ho ng Kagawaran. Ngayon pong ikalawa ng Setyembre, pinag-iingat ho lalo na at ito hong madumi ho itong baha eh. Oo, naikukumpira kung minsan yung baha dyan sa Japan, kalinaw ng tubig choy-choy. Kung maaari raw ay iwasan ito at kapag hindi naman po, mga kaibigan, hugasan agad ang katawan ng tubig at sabon. Pagkatapos, lumusong ho dito ho sa baha. Sa pagkakataong lumusong sa tubig, baha, agad umanong kumonsulta sa doktor o magtungo ho sa mga health center sa loob ho ng 1 hanggang 2 araw kahit walang sugat o nararamdaman. Samantala, mayroon daw antibiotics o itong prophylaxis at libreng konsultasyon ho at reseta sa mga health center ng gobyerno. Batay ho kasi sa tala ng Kagawaran, mga kaibigan, umabot na ho sa 2,115 ang bilang ho ng mga tinatamaan ng leptospirosis as of August 3 dahil ho sa pagbahang dala ng bagyong Karina at epekto ho ng habagat. Balitang Balen, Balitang Kapampangan. Mga kaibigan, ito, kapag ingatan po, kareni mo naman pong luluwal kembale at lalong-lalo na po rin pong kakatamong quick response team. Retang mumuket choy-choy karening karening posti at retang maglingon na ating pong masisira. Isa hong malungkot na balita, kakaluguran, ganyan, meteya po yung lineman na po ng Pelco 3 ay Michael Asuncion. Kaya rin ng may kuryente. O yan, kinumpirma na po niting kayang bilas ay Grace Asuncion. Base po king post na ning electric provider August 29. Nandiyan mo pong milabas sa August 29. Ing aldo na po ning miangubye ing karelang talapagobra king edad 41. Kaya nakanapa mo pa choy-choy. Pepayabot damo naman ing karelang pagkikirame king melakwana pong pamilya. At tatatanda ng July 18. Mete, yan naman kakaluguran ng metong alignment ng Pelco 3 ay Robert Christian Asuncion. Kaya ring may kuryente mo naman, kabang maka-duty. King kasagsaga na po ng bagyong Gardo, kanita po. Mi ba pala ring adwang lineman na ning Pelco, amiyang ubye. Kaba po nga tsupuking kasalungsungan na ning karelang obra. Habak na balen sa iba pong mga maiinit na balita dito ho sa ating pong bansa. Intentional at paulit-ulit na binanggaho ng barko ng Chinese Coast Guard o CCG ang BRP Teresa Magbanwa o MRRV 9071 na nakaangkla lang ho sa bahagi ho ng Escoda Shoal dito ho sa West Philippine Sea. Buhat ho noong buwan ho ng Abril. Ito ho ang inihayag naman ng Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea na si J. Tarila. Dito ho sa nangyaring media briefing nito pong nakalipas na araw ng Sabado, August 31. Anya, pasado alas 12 ng magsagawa ho ng dangerous maneuver ang CCG 5205 ng China na nagresulta ho sa direktang pagbangga sa Port Bay o kaliwang bahagi ho ng BRP Teresa Magbanwa na nakadaong lamang sa mga oras na yon. China Coast Guard Vessel 5205 carried out a dangerous maneuver resulting to its direct ramming on the port bow of MRRV 9701. Obviously, the Chinese Coast Guard Vessel 5202 has ignored collision regulation because of such action. Sa kabila ng malinaw na kuha ng mga video sa insidente, naglabas naman ho ng pahayag ang Chinese Embassy
na ang BRP Teresa Magbanwa umano ang siyang bumangga sa isang barko ng mga Chinese. Anila, illegally stranded ang barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal at ipinag-utos pa nilang alisin na doon ang MRB Teresa Magbanwa sa lalong madaling panahon. Samantala, bukod ho sa pinsalang natamo ng BRP Teresa, baka ilang beses na pagbangga ng CCG, wala namang naiulat ho na nasaktan sa insidenteng ito sa karagatang sakop na teritoryo ho ng Pilipinas. Kapabaluan, Memalen. Kareda pong kaya kaming suki na, o yan, mga rinderyala. No, kumiturang ka kanini Choy-Choy. Lalo na retang kaya katamong suki na makasaligang ulam alagang, at ipangalagang 40 pesos ngayon wala na, 50 pesos na. 70 pesos na kanuha ng kumari kong aso yan. Makasadyaya pong mipatupad ing oil price hike. Pamagtas na po ning presyo na ning LPG, balo ko naman, habeya mo naman po ang po yung gas, diesel, ang pong kerosene, yan pong Martes, September 3. Base po king anunsyo da po rin ng oil company sa Pilipinas Shell, Sea Oil, ang po pong clean fuel, mita siya pong 50 cents. Ini pong presyo na ning litro na ning gasolina, parimbik, 30 centavos naman, hing miragdag king presyo na ning litro na ning diesel, kabang mita siyang 70 centavos, ing presyo ning balang litro ning kerosene. Epektibo ya po ing oil price hike ning Pilipinas Shell, ang po pong Sea Oil ngayon pong Martes, alas 6 na po ning bakabang 4:01 PM ning pamagtas na naman po ning presyo ning clean fuel. Samantala, bayo ya po mipatupad ing pamagtas na ning presyo na ning liquefied petroleum gas o LPG magumpisa inya pa pong Domingo, September 1. Miragdag ya pong 55 centavos ing presyo kada litro na po o kada kilo ning household LPG. Kareng kumpanyang Petron, ang popong Solane, katumbas ne po ini ing 6 pesos and 5 cents o 0.5 cents o karagdagan pong presyo na po ning 11 kilogram at angkina ning LPG. Ini po ing katlong sunod na bulan mika pamagtas king presyo ning LPG. At ang dandanan na niya munang pumilabas sa bulan na po ning Agosto, dita siya muna maning presyo ning LPG at tinuklo naman po king 30 centavos ang pong 25 centavos kada kilo. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Karen mo naman pong babantyon tamong balita. O niya, shoutout ka rin kaya katamong talatuki kaya ni Minalin. O ini po kakaluguran, kapabaluan po kaya kayo. Umpisan na po yung construction na ning bayong istasyon na po ning pulis. King Barangay San Isidro, Minalin, Pampanga. Ini kaya rin na pong merapat ning groundbreaking ceremony. Ini po milabas sa Lunes, September 2, para po king second o two-story po kakaluguran. Two-story building, magsilbi pong community police assistance center. Akpang po king Pampanga Provincial Police Office, mikalagaya pong 5 million pesos ing proyekto, migapondo king National Expenditures Program, fiscal year 2024. Nasa na kanuning mitalakad po ang pasilidad, amidinan nila pong mas komportable, mas ligtas sa environment deng pulis, bang lakwas lang makapag-serbisyong masalese kareng memalen. Tinagol na po king groundbreaking ceremony deng lokal na opisyal at community stakeholders. Apena muna na po ng Pampanga PPO Director Police Colonel J. Dimandal at Minalin Mayor Philip Nagit. Agbang po ang Dimandal, aliwala reng pulis deng taga ng magbenepisyo keng proyekto nunereng balang kayanakan, mga tuwa at pamilyang matutud manyaman uling balura, naligtas la at makapagbantela reng pulis. Dakal ke pa po balita, mag-tune in ko po keng kakatamo pong live stream kakaluguran. Mayat mayaho ang aming pong pagbabalita dito sa Central Luzon at ang ating pong ginagawang pagbabalita na ho ngayon, yung hong assessment na dito ho sa pananalasa ho ng Bagyong Enteng. At manatili po kayong nakasubaybay sa aming pong mga social media channel para alam ho ninyo anong ganap dito ho sa Central Luzon. Ako po ang inyong lingkod, Paolo G. Santos,
Ating pusong makabalen, habak na! Abak na balen!